Three, two, one, go. Fishing adventure. Ano yan? Umulay oh. Umulay. Lalim. Langgit yata to. Ah. Laki. Puputol. Lakas. Sabitan pa rin. Sabitan agad. Putol.
talaga. Amazing. Incredible. Outstanding. Amazing. Ayun, tamo. Yung pain namin, iniipis na. Kasi na kaya dito. Grabing amihan niya yun. Oh, umuus po ang dagat. Sama namin si Angkor TV. Grabing alon oh. Anong sa kalawakan. Kinubit na nga na utang pa. Nakakapang tansi. Guys, kaya naman. Uy, Kasama ng maliliit. Marami to guys. May mga maliliit. saan naman tayo? Marami nga. Tubig kanina. Madilim lang. Against the moon. Ayun pain namin. Marami asin yan. Dilis. Gagawa ko ngayon ng kawil. Kasi kanina walang nahuli. Puro pasabit. Ang dami dito nakakubli oh. Ang lakas na sa labas. Umahagupit maigi. Mga kangkor. Ayaw magpapigil yung amihan. Lakas. Dito lang kami sa gilid. Wala kami nadali. Kunti lang. Hina na ngayon ng amihan. Yun, ito lang ang dali namin ngayon. Bakita. Oh my God! Wow! Yan. Yun, ayos na, may pag-ulam na kami. Dahan-dahan na kami pauwi. Ayaw magpapigil yung lakas ng amihan.